Anami sa ay Wild Wadi. Ding. So hot. Anami sa Wild Wadi guys. Losing myself, I'm losing myself. Entrance. Sunod namin sa Wild Wadi. Asa man din ta next? Asa man pa dito tapos sunod oh? Wala na, so party, mga palitonan. Tower Tubig. rental. Di ni sa ibutan sa kamot, ay ibutan na sa kamot. Swimming na mi. Time for swimming. Ito ito may ginukod. Ito yung mga sabuhin na ito mga mutabok tadag to. Feeling na ko lang. Hindi makawalang Hindi sila magingana kasagkas na makakita. Oh my god. Ginukod ko na may ngani mga naon. Dala nga tayo, dala nga tayo. Muna nilalo. Diloy nga boro. Dali muli na pag-GoPro. Mabaw na alin na sulog siya. Tulog siya. Upok na sampol ta upok. Upok ka mo. Ito, hawit mo. Pagkalan si ate. Sige, one, two, ready, go. Hindi masyado na siya ganigit mo magawas ng mga plema. Namin, sakit namin upuan. Wild. Dala kita sa wild kay mga wild wadi ang mga tao namin. Hi wild. Hi wild wadi. And I am the wild. Lahat nang kitang zoom. Guys, excited na mi nga magsakay sa kuan. Mulog na something baho. Mulog bula na laban nga medyas nga nabasa. Ang baho kay mulog bula na laban nga medyas nga nabasa. Na yun. Ngayon katawalan ni Gaulat mo sa linya o nalagyan kayo there is showdown. Baba. Hotel. Kung kayo guys ibululin niya kayo mga tao. Wala sila ka marag nalarang na ito naka-blue lagi. Wala ka naman siya. Ay sa murag sa kuana, murag sa tawag sa babida. Kayo guys. Bukas sa dito. Excited ka ang linya. Excited na tanan. Nga makasakay.
Masay feeling, isa na yung mata. Naitom. Klaro pa? Nagilak ka? Tanaw, magbibitin ito ng Grand Prix. Tanaw, tanaw. Din, excited na ka? Joy, Jesus. napa itom, Joy. Masa na individual, isa-isa? Wala pala yan. Wala na rin. Kapit na may guys. Ayan. Excited na si Jingjing sakay. We're all excited. Chart. So, ang mga kalawasan daddy. Buhay malang peg. So, excited na ka Jing makasakay Jing? Oo, tanaw din sila ko. Ito man eh. Ikaw, sulod. Wait lang. Anak. Anak. Pwede naman mag-anak ka. Ha? Pasok. Anak. Pwede mo pinasok. Oo. Okay. Pwede ta Jing. Ano ba ito? Sunod Jing. Sunod dumambat Jing. Sunod dumambat. Saka retail. Ambil deh, go. Anak. Kaya sila natin. Sige lang, dyan lang ka din para ma-move lang sila. Ayun, nakalabas natin sila. Wala pa naman sila dito. Ay! Oh, yun lang. Kaya ko dito at ibigay ng kagusto. Other side. We flow through mountaintops, we grow now, we won't stop. Face Ako lagi kay si JR. breath soon. See the morning light, sun is out, we will be fine. So I won't take time Karaya, kaya nakablungod o ha. to listen carefully. Everyone, it feels good on me. Rewind, Oo, wala.
Ayan sila oh. Ano na oh. Wait. Nakagi mo to sa itong? Gabi kayo no, hadlok kayo no. Hadlok itong nasa itong. Ay, sige tayo lagi mo din. Kasi ay video man eh. Wait ma. Ano si video ha? Video ni siya. Bisa. Ako sakay na. Sakay ding. Matulot ko. Kamu na po sa video. Naka-video na. Wala na ba i-video na rin? Ilalong ano mo? Ilalong. Ay daw. Ay ko naman eh. Gagay lalo. Nakagi mo to sa itong? Gabi kayo no, hadlok kayo no. Hadlok itong nasa itong. Ay, sige tayo lagi mo din. Kasi video man eh. Wait ma. Ano si video ha? Video ni siya. Bisa. Hindi na ako sakay na. Sakay ding. Matulot ko. Kamu na po sa video. Naka-video na. Wala na ba i-video na rin? Ilalong ano mo? Ilalong.
Video ni siya. Bisa bisa. Hindi na ako sakay na. Sakay ding. Matulot ko. Kamu lang po sa video. Naka-video na. Wala na kayo video na rin. Ilalim sa ilalim. Ay daw. Ay ko naman eh. Gege ilalom. Ready, go. Ay, ikaw. Padulong ka, Dani. Ready, go. Final destination. Yung mga photo ng mga ulo nito. Sama na si experience din kamusta? So nice, very amazing. Affordable. So fantastic. So nice.
So nice, so fantastic. So fabulous. Amazing, fantastic. Okay. Okay. Sa kadagan sa labida. Okay. So, pabdulong namin sa kuan. Ay, pili pa man din maglawas dayon. Alahin kayo magtutuyok ra. Dahil na punta nga right. Mga dari nga mga Dari nga dagan pat na. dito yung mga talan anon. Talaw anon, Talan awon. talan anon. Talan awon. Talaw. Let's hurry up, man. Where's the finish? We're finished. It's the finish line. May finish line. Si Jojo natabunan sa mga salbabida. Tara siya kami na siya. Oh, naran, tara kita lagi siya. Ha? Asin. Dili na ba ito makumata? Lights go down.